Okay, so good evening. So today, develop tayo ng new application. Okay, so first is open tayo ng browser. And then, open tayo ng MIT App Inventor natin. So same process pa rin, login tayo using our Gmail account. Okay. So yung gagawin natin today is basic build generator. Okay, so simple lang ang proseso nito. Ang gagawin nito is meron tayong tatlong checkbox and then meron silang label and then meron silang price. Every time na i-click ko yung checkbox na yon and then i-press ko si calculate, automatic is mag-display yung total nila. For example, clinic ko si mouse, ang price niya is 200 and then clinic ko si keyboard, ang price niya is 500. So, dapat pag click ko si calculate, ang total niya is 700. So, ito yung ating basic build generator. Okay? So, for this tutorial, meron lang muna tayong tatlong checkbox or tatlong pagpipilian. Okay, so let's start. So, first is create tayo ng new project. So, pangalan natin build_generator and then your complete name. Okay. So, ayan. So, ang kailangan natin is tatlong checkbox and then dalawang button for the calculate and then reset and then isang label for the output. So, again, naituro ko na yung layout. So, gamit tayo ng yun, add ko tayo ng isang vertical arrangement para po magkaroon tayo ng magandang layout para sa ating mobile application. And then, set natin ang kanyang width. Gawin natin fill parent para ma-occupy niya ang buong width nito. And then, add po tayo ng tatlong checkbox. So, 1, 2, 3. Okay? And then, itong tatlong checkbox is lagyan natin ng value. Okay? So, mag-rename muna tayo sa kanyang components para hindi tayo malito. So, i-click lang yung checkbox. Click rename. So, for example, we have the mouse. Okay? Another one is keyboard. So, ito yung mga product natin na dapat magkaroon ng calculation. Another one is monitor. Yan. Then, rename natin ang kanilang properties. So, ito gawin natin. The mouse, meron siyang value na 200. Okay. And then, kay keyboard, meron tayong value na 500. And then, kay monitor, meron tayong value na 1,000. So, once na-try nyo to, hindi naman kailangan is parehas tayo ng value. You can try any value and then you can try any product. Okay? So, ito yung ginagawa ko is for guidelines nyo lang. The next is, add tayo ulit ng another vertical or horizontal rather para naman sa ating total amount para i-display ang kanyang total amount. Okay. So, add tayo ng label. So, lagay natin ang kanyang component name is total. Okay. So, bakit kailangan natin mag-rename sa component? So, mamaya doon sa ating blocks is papakita ko kung bakit importante yan. And then, ang kanyang text, lagay natin dito, total amount. Okay. So, ayan. So, change na natin ang properties ng ating vertical. Center natin siya. Ayan.
The next is add tayo ulit ng another horizontal para sa ating dalawang button. So 1 and then 2. So layout ulit natin, center natin, full parent. Ayan. So ayan, meron na tayong basic component ng ating mobile app. So next is lagyan lang natin ng konting design para maganda tingnan yung ating form. So rename muna natin to. Si button 1, gawin natin siyang calculate, pangalan niya. And then ito naman is reset. So bakit kailangan ng reset? Ang purpose ng reset natin is para pagkatapos mo mag-calculate, kung gusto mo mag-try ulit, i-click mo si reset, and then dapat is magiging 0 yung ating total amount. Then calculate natin, calculate and reset. Ayan. So, after nyan is proceed na tayo sa ating blocks. So, natapos tayo layout. So, next na is blocks na or yung ating coding. So, dito is tuturuan ko kayo kung paano mag-declare ng isang variable. So, punta tayo sa variable. So, mag-initialize tayo ng isang global variable. So, pag sinabi natin global variable, ibig sabihin, useful siya sa lahat ng component or ng blocks ng ating mobile application. So, click nyo lang si variable and then hanapin nyo si initialize global. Okay? And then yung name natin is dito nyo ilalagay kung ano yung inyong gustong pangalan ng inyong variable. So, for example, declare tayo ng total amount. Okay. And then, lagay tayo ng value. So, sa start ng ating program, ang total amount or ang value mobile app is automatic 0 kasi hindi pa tayo nagkaroon ng calculation, kaya ang value natin dito is dapat 0. And then after nyan is unahin natin si mouse. So ito yung sinasabi ko kung bakit kailangan natin i-change yung pangalan ng ating components. Kasi kung hindi tayo nag-change, ang pangalan nito is magiging si checkbox 1, checkbox 2, checkbox 3. So the more na mas marami tayong ginagamit na mga icons or mga components, mas mahirapan tayong maghanap kung para saan sila. So, importante yung pag-rename. So, unahin muna natin yung syntax once na click natin yung ating value na mouse. Pag click natin sa mouse, hanapin natin dito yung when mouse.change do. Okay? And then, gamit tayo ng if statement. So, punta tayo sa logic. And then, hanapin natin si if then. Sa control pala. Control and then si if. Okay. So, nakalagay dito when mouse ito, mouse na yung product natin, hindi yung ating mouse na physical na hawakan. Okay. So, when mouse.change do if. Okay. Kapag si mouse daw, so, pansin nyo tatlo yun kasi meron tayong mouse, monitor, keyboard, yung product natin. So, kapag si mouse daw is check, ibig sabihin activated siya. So, isiset natin yung ating global variable. So, punta tayo sa variables natin. So, ayan. So, if mouse daw is check, so then, so mag-declare, initialize natin yung ating, isiset natin yung ating variable. Okay. So, hanapin natin dito si global total amount. So, ano ang magiging value niya? So, kapag naka-check. So, di ba ang ating value ng ating mouse is 200. So, ito yung ilalagay natin dito. So, add tayo ng math. Hanapin natin dito yung ating ito, plus sign. Ilagay natin dito. And then, yung ating variable ulit. Get. And then, copy-paste na lang natin ito sa taas. Ano yung value niya? So, we have 200. Okay.
So, what if hindi naman sa check? So, gagamit naman tayo ng else. So, if then, click nyo lang itong parang gear icon and then drag nyo si else and then automatic, meron na tayong else sa baba. So, may else na tayo. Then, after nyan, set ulit tayo ng ating variable. Global ulit. So, global to. Dito naman is ang ating, kung ngayon is plus sign kasi nag-check siya, ibig sabihin mag-add ka. So, kapag uncheck naman siya, dapat ang ilagay natin dyan is minus sign. So, opposite lang. Okay? Copy-paste lang natin to. And then, copy-paste din to. And then, the value is 200 din. Okay? So, ibig sabihin, minus 200 lang kapag naka-uncheck siya. So, yan. Okay na yan. So, copy-paste natin to lahat. Click lang itong dito sa pinakauna, yung when mouse. Control-C, Control-V tayo. Kailangan natin ng tatlo. So, bakit tatlo? Kasi meron lang tayong mouse, keyboard, monitor. So, kapag nag-copy-paste tayo, make it sure na palitan nyo yung value sa when. So, for example, ang next natin is keyboard. So, lahat ng value ni mouse is palat ng keyboard. Okay, same din sa pangatlo. Si monitor naman ito, and then monitor. And then, after nyan, wala tayong babaguhin, kundi yung kanilang price lang. So, si keyboard is meron tayong value na 500. So, change natin ito, 500. And then, si monitor naman is meron tayong value na 1,000. Okay. 1,000. Ayan. So, okay na. So, ang kulang na lang natin is the calculate and then the reset button. So, proceed muna tayo sa calculate. So, hanapin natin si calculate. Okay. So, ganun ulit. When calculate.do, yan. So, ano mangyayari pag nag-calculate ka? Magsiset tayo ng kay total. Okay? I-set natin si total. So, hanapin natin si total.text. Okay. So, set total ang kanyang text. So, baguhin itong text. So, ano magiging value niya? Another variable tayo. So, kunin natin si variable. And then, global total variable. So, kung papasin nyo dito, hindi tayo nagkaroon ng calculation. Ang nangyayari dito is, kukunin lang natin yung value ng ating global total amount. Okay? Kasi, sa simula ng program natin, ang total amount natin, or the global total amount natin is 0. Yun yung ating initialize. And then, once na nag-check tayo, for example, nag-check tayo nitong mouse, meron tayong 200. Kapag nag-check tayo ng monitor, automatic, nagpa-plus na agad sila. Okay? So, pag nag-click tayo ng monitor, meron tayong 1,000. So, wala na ditong calculation na mangyari kasi nagkakaroon ng calculation dito pa lang sa ating mga checkbox once na-click natin. So, after nyan is, last button is the reset. Okay? So, napakasimple lang kay reset. Ito ulit. Copy-paste lang natin to. I-erase lang natin to. And then, anong mangyayari kapag na-click si reset? So, automatic, kapag click natin sa reset, meron siyang value na 0. Okay? Kasi nga, reset na yung ating button. Okay? So, after nyan is tapos na. Okay na rin yung ating design. So, irarun na natin yung ating mobile application. So, ngayon, gumamit ako ng emulator. Okay? So, dinownload ko yung emulator and then useful naman siya. But the problem is, yung version niya is hindi siya pwedeng i-resize. So, masyadong maliit lang yung kanyang screen size. So, click tayo kay connect. Select sa emulator. So, again, kapag ang gamit niya is AI companion, click nyo lang si AI companion. Kapag ang gamit nyo is USB cable, click nyo lang si USB. So, sa akin, kumamit ako ng emulator, kaya click ko si emulator. Okay. Antayin lang natin na ma-connect ng ating AI to yung ating emulator. Ayan. So, connecting na. So, ito yun. Ganito lang kaliit yung ating emulator.
So, ayan, connected na siya. So, open natin ang ating emulator. Then, tayo sa menu. Then, hanapin natin yung ating MIT companion. Open natin. Tayo na natin mag-connect. So, ayan. So, ito na yung layout natin. Kung mapapansin nyo. So, gaya ng ating original na layout and then yung ating emulator. So, try natin siya. So, click natin si mouse. And then, for example, keyboard. So, dapat ang value niya is 200. So, kapag click ko si calculate, so, ayan. Nagkaroon siya ng value na 700. So, pag click ko sa reset, automatic 0 na siya. Okay. So, select tayo ulit. Keyboard and then monitor. Calculate. So, tama. 1,000 plus 500. What if silang tatlong i-calculate natin? So, automatic naging 1,700 and then click natin sa reset. Okay, so mas maganda sana na kung pag-click sa reset is automatic makiklear na rin yung ating mga checkbox. Okay. So, what if isa lang? So, yan. Yan. Okay. So, that's it. Ganun lang. And then, after nyan, close natin sa emulator. Okay. And then, build na natin. So, paano mag-build sa ating MIT? So, i-click lang dito sa taas, build. So, pipili natin si .apk dahil Android tayo. Okay, so antayin natin itong window na matapos pag-compile. So, after matapos yung pag-compile niya, so may dalawa tayong option. It's either to download the .apk file or use the QR code, okay, para ma-install. So, i-click natin sa download. Then, antayin natin matapos. So, ayan. So, meron na tayo. So, meron na tayong application. So, ganun lang kadali yung pag-create ng basic build generator using our MIT App Inventor. Okay? Gumamit tayo ng global variable and then using the checkbox. Okay? So, laging global variable yung ating gamitin. So, that's it. And thank you.